early in the morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat, at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, 31 minutos kasumpalan na alas 8 at kabwasan. Wadala sa programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre, kalop kantabay tinid aspeto technical, engineer Fragile Kayabyab dan engineer Nexon Dakal. Siyempre, kalop kantabay amigo yung RGB Reymenes at your service always. Tansay partner ko si partner Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head na Balay na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner. Tsaka good morning at sa listeners na subscriber na dumarampasan na Balay na Binmalay, Tanjad Luyag na Pangasinan, Tanarong Nirampasan. Yan na nabuto ay
radio station tan sa programa tan PM Binmalay. Good morning and God bless, Partner Archie. So, kumusta lagta na Dabin Malay? Tani, ang iya dalat-datla na sa ulat sa bayan, si Mayor Pet, medyo andokoy, kamyamay, so sara may in report ton na makabaliksan nira nagawan to ita na Bali na Binmalay, partner. Partner Archie, natang pulisturan may meeting sa saray different head of offices sa munisipyo na sa ahensya. Yan may plano to na dapat agawin sa Binmalay at igagapulay ay plano Partner RJ. Yes, karuman na sara may accomplishment tumutlay ang kakabalag dita na Bali na Binmalay, partner. On partner sa na police mo yan yung tura may ongoing project at Binmalay no duga kasi so quality tang quantity ng damo ng mayor no ang to personal ginawa yung pabagbagtute ginawa sila ba ito aga na perdi so kwarta na saray Bali, Partner RJ. Yes, at medyo inapag-apag tamay impan na salita to siyempre 30 minutos labat. So programa ta na ni parengal tamay second portion. Pero pasabi mo kami ni nasaray marakep ya balita lolad saray senior dita na, partner. On Partner RJ, pula siya gagawan sa sabay in submit nila sangguniang bayan sa resolusyon sa amin pa itermina second tranche sa birthday gift na kan pula siya mi tutungtong tayo de sa balyudi para third tranche sa ikinda tatawagan tayo social pension and pula smart ilasabit nira may kakulangan na sara may centenarian tayo isa payout to July 30 ayan na plan partner Ajit amay so sabi paldo asaray ayuda na saray senior tayo dyan bahay na Binmalay, Partner Ajit. Sa kini gamot ang play oras at panahon no around the rami kay ba tayo senior citizen sa lahat ng bayan, lahat ng focal person, lahat ng mga PISCA president ng buong lalawigan ng Pangasinan. Please po paki-remind po namin na mayroon tayo joint meeting ng PISCA focal person, DSWD at ang mga OSCAP ng Pangasinan sa July 24 sa may session auditorium sa bayan ng Lingayen, Partner Ajay. Hoy, malaking yan Hindi pa nakapag-confirm, paki-confirm. Ito po kailangan natin na mag-usap-usap, magkita-kita para paglaban natin ang ating mga mithiin at ating mga kailangan problema na ayusin tulad ng SOCPEN na matagal ng problema sa lahat ng mga pensioner ng ating mga senior. Kaya mga kasama ko sa OSCAP, mga kasama sa PISCAP at saka mga focal person at lalo na sa ating different municipality at PSWD at MSWD para malinawan po lahat ang mga problema at maayos po natin sa madaling panahon dahil hindi mo naman alam ang oras sa mga senior citizen. Dapat mabigyan agad ng pansin itong mga problema na problema ng ating mga senior citizen, Partner Ajay. Yeah, dyan nyo na lahat may voice out, partner. Yung lahat ng hinaing at mga kailangan gawin para masikaso ang mga senior citizen natin, partner. Yun nga, partner, kasi sa amin naman, tinan mo nasikaso nila, it's impeachment. Ano ba impeachment? Nakakatulong ba yan? Sa mga senior, nakakatulong ba sa bayan yan? O isa lang tao ang dapat mag-resign na kung kayang may kasalanan siya? O kaya tinan natin, huwag natin masyadong tinan kasi maghihirap ng mga tao. Ang buong bansa naghihirap. Dahil nandiyan, wala na nanonood, partner, nandiyan pati kami. Wala na, hindi na kami interesado. Paano man mangyayari sa impeachment? Ang importante ay mabigyan ng tamang pag-aalaga at tamang pag-asikaso mga senior citizen. Isipin ng mga senador at mga nandan sa impeachment na may mga magulang sila naghihintay ng tamang ayuda at pag-aruga, Partner Ajay. So, ibig mong sabihin, yun na sana ang asikasuhin yung higit na kapaki-pakinabang na mga gawain, partner. Partner, kasi alam mo, malaking gastos yan. Di ba? Nagbabayad, pera ng bayan dahil sa isang tao o interest ng ibang ilang tao lang, hindi interest ng bayan. Yan sipin nila, Partner Ajay. So,
Ngayon, partner, alam ko, pati sa mga iba't ibang bayan, ikaw na ay naiimbitahan at meron silang mga importanteng nalalaman na karapatan pala ng senior partner, lalo na dyan sa bayan kong Lingayen, partner. Partner RJ, tapos sa 24 ay 26 and this is 16. Bukas, papunta ko ng Bani, partner RJ, dahil may imbitasyon sa atin ang kanilang OSCAED at PISCAP para maliwanagan din sila sa mga karapatan at mga panundapat ng mga makuha ng ating mga senior citizen at kung nangyayari sa Universal Pension Aksokpen, partner RJ. Okay, so ngayon pwede na nating i-continue yung ulat ni Mayor, partner. Sige, sa buong huling oras, partner RJ, ako'y pansamantalang papaalam at ituloy mo na yung mga programa na dapat malaman ng ating bayan sa Bingmalay sa nangyaring soma ng ating buting mayor. Kaya, partner RJ, masantos at maabig naman. Iaagawad sa amin. Ia dumurungan at sayay programa tan PM tan Bingmalay. Thank you, partner RJ, and God bless. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. ang ating partner sa programang ito dahil ay tuloy tayo at ating tanagagik so sara may romniran na indalatdat ng Mayor Pet Merera at sa may agaway State of the Municipality Address Tunya Usuma at sa may agaw na Lunes. Lapod medyo andokoy so sa may impan na ulat to at atang tanagagik tasuksak nasaray indala datura na accomplishment ditan da say balay na Binmalay da say panuulito kumapat ya sumatunya tawadya so arumniran balikas to pinablimiran dumarungal ditan da say balay na Binmalay. Dignidad sa bawat pawis ang tunay na tulong ay hindi lamang limos. Ito ay pagbibigay ng pagkakataon sapagkat kapag ang tao ay nabigyan ng disenteng hanap buhay, nabibigyan din siya ng pag-asa, dignidad at kakayahang iyahon ang kanyang pamilya. Sa pamagitan ng ating Public Employment Service Office, 438 Bimmalenians ang nabigyan ng trabaho pagkakaitaan ngayong unang semestre. Sa tatlong isinagawang local recruitment activities, kabilang ang Jolly Magic, 70 ang natanggap sa trabaho, 60 bilang service crew at 10 bilang management trainees. Sa ilalim naman ng Special Program for Employment Students, 217 may hirap ngunit karapatan na dapat na estudyante ang nabigyan natin sa pansamantalang trabaho sa ating LGU ngayong bakasyon upang magkaroon sila ng pantustos sa kanilang pag-aaral at may pagpatuloy ang kanilang mga pangarap. Isa pa po na gusto ko lang marinig nyo, ang mismong McDonald's tatayo po dito sa bayan ng Bingmalay. Sa programang tupad ng Department of Labor and Employment, 148 displaced at disadvantaged workers mula sa lahat ng 33 barangay ang nabigyan ng 20 araw na hanap buhay. At upang mabigyan ng pagkakataon ang ating mga bagong profesional, 3 kabataan walang work experience ang
sa Career Expo ng Dulag National High School at nagsagawa tayo ng orientation para sa mga graduating student ng PSU Binmalay tungkol sa pag-iwas sa illegal recruitment at mismo human trafficking. Sa parin na aking sasabihin sa inyo, nagipag-ugnayan po ako sa 3 bangko dito sa bayan ng Binmalay. Ang BPI, ang mismong BDO at mismong Metrobank, sila po ay handang tumayo dito sa bayan ng Binmalay. Of course, kasalukuyan din. Sana po, with much prayer, na sana po ang mismong Sumart ng Binmalay, sana po tatayo rin dito sa ating bayan ng Binmalay. So, sa lahat, hindi lamang sa pamanguna ng ating peso, sapagkat naniniwala tayo na ang pinakamabuting proteksyon na magagawa ay hindi lamang trabaho, kundi tamang kaalaman. Isa pa sa ating pinagmamalaking programa, ang pre-theoretical driving course. Sa 6 na batch mula Pebrero hanggang Hunyo, sa pagkikipagtulungan ng LTO Region 1, 1,079 na individual ang nakapagtapos ng kursong ito nang walang anumang bayad. Ang kursong ito na karaniwan nagkakahalaga na libo-libong piso sa mga pribadong driving school ay binigay natin ng libre, hindi lamang para sa mga taga-Binmalay, kundi maging sa ating mga karating bayan sa 2nd District. Dahil naniniwala tayo na kapag umaapaw ang biyaya ng Binmalay, hindi natin ito sinasarili, ibinabahagi natin ito sa iba. Sa ating Binmalay Public Market, nakalikom tayo ng 8,6824.72 ngayong unang semestre, habang patuloy nating pinapaunlad ating pamilihan. Kabilang sa mga isinagawa ay ang pagsasaayos ng comfort room sa una at ikalawang palapag, paglalagay ng CCTV cameras para sa seguridad, pag-install ng roll-up doors para sa 24 makeshift stalls, paglalagay ng 6 na ceiling cassette, air conditioning units at pagtatayo ng generator sheet upang matiyak ang tuloy-tuloy na operasyon ng palengke. Kasabay nito ay maigpit natin ipinatutupad ang programang Pwesto Ko, Linis Ko. Dahil naniniwala tayo na ang malinis na palengke ay salamin ng isang disiplinado, maunlad at malusog na pamayan. Pangingisdaan at agrikultura ang puso ng Peace Bowl of the Philippines. Ang puso ng Peace Bowl of the Philippines, mga kababayan, hindi magiging Binmalay ang Binmalay kung wala ang ating mga mangingisda, fish pan operators at mga magsasaka. Tayo ang kinikilalang Peace Bowl of the Philippines at ang karangalan nito ay ating pinangangalagaan at pinaglalaman araw-araw. May kasabihan na, give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. Ngunit dito sa Binmalay, may dinagdag pa tayo. Bigyan mo ng similya ang mangingisda. Samahan mo siyang bumangon at tutulungan niya ang pagkainin ang buong bayan. Noong inagupit tayo ng bagyong Yuan at napinsala ang ating mga palaisdaan, hindi tayo nakatubiling kumilos sa pagkikipagtulungan ng BIPAR Regional Office 1 na isagawa natin noon April 14 at 22 ang pamamahagi ng 624,300 similya ng isda na binubuo ng 561,000 paus fry, 5,000 sikanit, 58,300 salin, tilapia na pinamahagi sa 180 fish pan operators na napektuhan ng bagyo. Mula sa pagkalugi ay muli natin binigyan ng pag-asa at kabuhayan ang ating mangingisda upang muling mabuhay ang industriya ng pangisdaan sa ating bayan. Hindi lamang iyon, kasalukuyan natin nire-review at sinasapanahon ang ating munisipyo
ginagawa po natin, tinatanggal natin ang ating mga bispen. Yan po ay sa dahilan, meron tayong mga dapat gawin na magiging sistema ang ating kailiban. Ibabalik din natin ang bispen pero i-regulate lang para sila rin ay mismo magbabayad din sila sa ating bayan. Dahil karamihan dyan, hindi po nagbabayad ng tax. Kaya panahon na sila ay magbayad para kumita ang ating bayan. Saralaan ng agrikultura at animal health. Patuloy natin pinangangalagaan ang kabuhayan at kalusugan ng bawat Bimalinian. Noong buwan ng Abril lamang, 248 aso, 92 pusa ang ating nabakunahan laban sa rabies sa barangay Putukan at sa iba pang mga barangay. Hindi lamang po nito pinoprotektahan ang ating mga alagang hayop. Pinangangalagaan din natin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat pamilya sa ating bayan upang higit pang mapaunlad ng ating sektor ng agrikultura. Nagsagawa tayo ng Integrated Pest and Disease Management Seminar upang maitaguyod ang sustainable agriculture. Tinulungan din natin ang ating mga livestock raisers sa mga pagpuproseso ng kanilang PCIC insurance claims habang ipinagpapatuloy ang lingguang price monitoring sa ating mga pamilyan upang maprotektahan ang kapakanan ng ating mga mamimili laban sa hindi makatarungan pagtaas ng presyo. Naglaan din ang ating pamahalaan bayan ng pondo para sa tuloy-tuloy na supply ng anti-rabies vaccines, dewormers at veterinary medicines bilang bahagi ng ating Animal Health Disease Prevention and Control Program. Patuloy din natin tinutulungan ang ating mga magsasaka at mangingisda na magparehistro sa registry system for basic sectors in agriculture upang maging kwalipikado sila sa mga programa at benepisyo ipinagkakaloob ng pambansang pamahalan. Nagtulungan din tayo sa Common Agri-Fisheries Association at iba pang samahan upang mamahagi ng ibang uri ng vegetable seeds sa ating mga kababayan. Linggo-linggo rin natin minomonitor ang presyo ng mga pangunahing bilihin at regular itong isinosubmiti sa Department of Agriculture Region 1 sapagkat ang tumpak ng datos ay mahalaga sa patas na pagpuprotekta sa kapakanan ng mga magsasaka at mamimili. At isang makasaysayang tagumpay para sa ating bayan, noong February 17, formal na pinasiyahan sa Pangasinan State University, Bimali Campus, ang ASIN Center, isang sentro na pananaliksik, innovation at pagpapaunlad ng industriya ng ASIN. Mga babayan, ang mismong pangalan ng ating lalawigan, Pangasinan, na nangangahulugang lugar ng ASIN ay sumasalamin sa ating mayamang kasaysayan. Ngayon, dito mismo sa Binmalay itinayo ang pundasyon ng mas moderno at mas matatag na industriya ng ASIN. Isa itong karangalan dapat ipagmalaki ng bawat Binmalinians. Kalikasan at kalinisan ang pamanang hindi natin ipagkakait sa susunod na henerasyon. Naalala pa ba ninyo ang kalagayan ng ating material recovery facilities sa Barangay Tumbor noong 2020? Isang bundok na basura ang ating minana. Noon ay pinakita ko sa inyo ang before and after. Ngayon naman, ipinagmamalaki ko kung iulat ang continuing sapagkat ang paglilinis ng ating bayan ay hindi panandali ang proyekto. Ito ay isang pangmatagalang kultura ng disiplina, malasakit at pananagutan. Sa unang semestre ng 2026 lamang, napagdadala tayo ng 2,916,069 kilo o halos 3,000 metriko tonelada ng residual waste sa Prime Integrated Waste Solution sa Fora Pampanga at sa MAA Integrated Waste Solution Corporation sa Ordinance sa ilalim ng ating mga Memorandum of Agreement. Kasabay nito, tuloy-tuloy ang rehabilitasyon ng
ating Municipal Material Recovery Facility kung saan maayos na iniwalay ang mga recyclable materials at walang wastong pinamamahalan ang mga residual waste sunod sa ating solid waste management program. Patuloy ding lumalakas ang ating kakayahan sa pangungulekta ng basura. 3 dump trucks ang kasalukuyang ginagamit sa ating waste collection operation at mayroon pang ika-4 na dump truck na kasalukuyang sumasailalim ng procurement process. Sa kakabila nito, hindi natin pinababayaan ang 15 barangay na wala pang sariling waste collection vehicles. Patuloy natin silang pinaglilingkuran sapagkat naniniwala tayo na ang kalinisan ay karapatan ng bawat pamayan at hindi lamang ng mga barangay na may sapat na kagamitan. Sa mga barangay na nakabili ng sariling nilang garbage collection vehicles, taos-puso po namin kayong binabati. Kayo ay nagsisilbing huwaran ng mahusay na environment governance. Inilunsad din natin ang Search for the Clean and Green Barangay sa pagkipagtulungan ng MPDC, Municipal Agriculture Office, Municipal Tourism Office. Ito ay hindi lamang isang pagliksahan, kundi isang kilusang naglalayong hikayatin ng ating 33 barangays nang gawing bahagi ng kanilang pang-araw-araw na mabubuhay ang kanila at pangangalagaan sa kapaligiran. Noong March 7, nagsagawa tayo ng tree planting activities sa Balagan at noong Hunyo naman ay sinagawa ang coastal cleanup katuwang ang SM Dagupan. Agad din tayo tumugon sa plastic waste incident sa Sabangan Beach upang maiwasan ang mas malaking pinsala sa ating yamang dagat. Bilang bahagi ng ating disaster risk reduction program, patuloy natin nagsasagawa ang ating MDRMO ng tree pruning at trimming operation sa iba-ibang barangay at mga pampublikong paaralan. Okay, si Katutan, so parte ni nasay ulat sa bayan and Mayor Pet Merera ditan dasay balay na Binmalay. Amin niya sektor at naindan nasay serbisyong matapat, serbisyong matatag, paninilbiyang agresibo at matapat. Adyan ho sa bayan ng Binmalay sa liderato ni Mayor Pet Merera. Kapulay malam ya oras sa dasaya na programa tayo PEM. Paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Jada ngaran na partner ko Leon Elorde Castro Jr. Ay, good morning muna kay Insan Ray Tigno at kay Insan Pili dyan sa Caloocan Norte, Binmalay Pangasinan, Gaspar family dyan sa Maya Kalit, kay Rowena dyan sa Bunlag, kay Madam Ann at Madam Janet o Janice ng Papaguyan, Kapil Soriano, good morning. At sa lahat na ng nakikinig dyan po sa bayan ng Binmalay. Yan aspeto technical, Engineer Nexon Dakal and si Engineer Fragile Kayabyab. Naniman nakalop tayo si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Uskaed na Binmalay ka President at Luyag na Pangasinan. Kaya balot sa Macterion amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Talara na nung sublaya programa sa programan SBM saray balitan na matwa. Yan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito.
PEM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauulan ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE.